Guys, for today, samahan niyo ko gagawa tayo ng apple cake. Ayan. May 3 egg tayo. 3 apple. Then, 1/2 na sugar, 1/2 na oil, then 1/2 na laban. Ayan. Then, 2 cup na flour. Ayan guys. Samahan niyo ko guys. Ayan guys, ang 2 cup flour natin. Ayan. Then, isang kutsarang baking powder. Ayan guys. Pagsamasamahin ko na yung mga 1/2 na sugar. Ayan guys. Then mag-add ako ng konting vanilla. Nagsama-sama ko na guys yung dry ha. Ayan lang siya. Then, ito na yung ating 3 egg. One-half na oil guys. Then yung laban. Ayan na siya guys. Nag-add pala ko dyan guys ng 1 cup na fresh milk. Then i-add natin yung isang apple na ginadgad. Ayan, lagay natin siya dyan. Ayan guys, meron akong tinunaw na butter.
Then, nilagyan ko siya ng sugar na red. Konti lang siya. Ayan. Then, lagay natin yung ating kinat na apple. Mix lang natin siya. Ayan guys, yung ating apple. Parang hindi ano yung aking pagka. Ayan na guys yung ating apple cake. Lagyan na natin siya sa oven. Ayan na guys yung ating apple cake. Ayan siya guys. Nilagyan ko siya ng cinnamon at condensed. Ayan. Cinnamon and nuts ang kanyang toppings guys. Yan ang ating apple cake. Ayan guys.